Hindi ko na din lahat. Wala nga, hindi ko na tinukukuha. Medyo mo muna mo naman. Punta ka. Baba na po. Ay, Tatama kayo ba mag-ibo yung ano? oh, sa sakinaw. Sa sakinaw. Araw ito. Hoy, baka. Kaya pa yun. Wala ka lang at Mapuso ko nga sinabala. Ibo ka pa sa nas ano? Pwede ka nilay? Woo! Magkasa ka man rin. Umusyat ka ka ka. Umusyat ka ka lang. Ta. Nagod ka na po. Ay, babas na. Sige ka. Balik ka na mga. Pero man, hindi mo sa video. Ah, naku to ay. Yeah, love you po. Ay, kaya ko lang pakalit. Ah, ay, kalabo. Kalabo. Tanda, ulit pala, Yoga. Magkasa ka mo kayo naman ng ito. Di ba mabalik ang kayo? Dapat kaya may pupuso na kayo nila yun. Kung ayaw na nakakawag di ba kita? Mano ba? Oh, yes. Teka mo magtali sa maliw, balik sa maliw ha. Kaya nila naman. Kaya mo naman yun. Balik-balik. So, 1 second, sir. asahan mo rin. Machigatik yun, ano po? Ay, ganun, ay,
10 seconds, 10 seconds. Dahil natin na mo lang sa Stage siya nga yun. wala na siya mga sila. Pagtakyan. Ayun na. Tsaka ko, tinira mo sa karabala. Hostel niya, madalas natakalisi. Pula-pula daw. Wala na pala ko. Sa akin ko. Para nagpunta na. Natin tinay, para na manamas ko sa bala, zero na. Buhay ka. Buhay ka ngayon. Yung kao kayo awat-araw. Ay, ka na ako. Nagbala na naman! Nag-strike na naman! Ay, punta na ako. Baka mga kabalo. Bata noon. Ngayon na ngayon. Uy, nangyayari. Kalagibay yata. Narinig kasi ano, applicant na applicant. Sabi ka tara. Pag-lead ka, yun lang magabi na. Yeah, Buddha. Where are you going, man? Where you going, man? Ay, puta sa'yo na ganda. Puta, ano? 10 seconds na, 10 seconds. Nagpira sa natin na Nagalit pa yun. Ano nagpira to? sa naman. Bakit ka man laban? Sarap ko, basta ko live na nagkapat ko. Saan na kayo tayo ang dito? Ha? Bakit na naman ka? Gusto ko ano? Matibo. Ako ano? Oy. Tong. Kasi, ito na. Ano? May pregunta pa lang. Kapit ko na rin yan. Ha? Kailan nila? Harpo. Iputo Kaya. na. Pag-pwede. Ano? Pag-pwede. Pag-pwede. One day. Last. One day. Ha? One for that day. 1 kg. One day. Ano? 1 kg. Ar. Tapos, Four. Ar. Man. Ay. 1 kg. Ito na ba rin ha? alin na, Lagi na. Wow, talaga mo galing. Kita ka? Ayun lang ba? Okay ba dahil? Ano? Ano? Four. 1060. Good. 12 XC. Hold that. XC. 12 XC. Mag-atmin. 12 XC. Yan. Maganda talaga yung tomato. Lemon. Brown, no? Ilagay mo na ito. Look, tama na. Yes, pero na. Ano? Puta, pinitan mag-atratan. Lap, tangad ko. Ano ba? Okay, ito nga, ito mga ko. Ano? Ay, ito na, ito na. Ito po,
Kalat, alam ko, kalat. Ito na lang, bay. Ano sa House. Ako. Oh, kalat. T-boy. Kalat. Ano po na kani? Kalat. Para bisita ang Ay, ay. Bok, man, bok. sorry na yung mga pula. Oo. Robot na sila yung doon ang abo. Kung sino. Alam, Bo, sarap pa nga sa bo. yan ang daw niya. Dua. Pap. Ay, sino? Okay na. Ay! Alam. Ano may tambuhan dito? Putong bawal siya. Alam ko ito lang. Alat. Ay, saan? Balak dito sa bilik. Alat. Wag na dito. Alam. Baba. Wala pa yung stars. Bro! Alam ka mo, kalat. Alam. Gusto mo, gusto mo kami. This is not available. Wala na rin. Oh. Kagawin mo, makabog sa mouse. Uy, ang ano ah, mouse man sila tigil, magpay mo. Kunti pa yung blood tigil, no? Wala ka muna ito. Kung naboy ng pagsagang. Yes na. Balik pa rin ka. Dito naman po. Ano pa na kaya? Balik po kayo sa nagsimula ng Slap. Slap. Hey, go! Slap. Di mo nga rin puta lubuno, abang nga naman kita ka. Kapati. Go! Dito pala lang po. Oy! Bukbok! Inuyo ko, inuyo! Wala kumanyo. Dito wala. Ano? Baba na po. May gusto. Ano ako ba ito ba? Bigde? Baka gusto mo ikaw. Tingnan sila! Alam tabo, alam. Alam. Out ka sa ko. Kaya ang ako, go! Go! So, nabo. Nabo ka na naman doon. Oh, manaan. Nagawa ka na kayo
Bawal ito rin. Saka mo, discount. Abang pa. Ay, pwede. Hindi mo sana ako. Ay, kuya, ilan ka na kasi. Discount. Ganun. Iya, si Bok, may sikat ka na, si Bok. Okay, yun. Ay, po, ano, hindi mo kaya po. Sige na po. Na ano ka nag-aanggang eh? Okay, oh. Bakit ko? Malapit na sa mga. Bakit ko po? Pinakumat ko na kami ng mga. Ano ba? Hindi na. Hindi ko yung home. Kulay pula. Pero may picture Kulay ko pula. na. Yung WhatsApp. Nagkakot sa live. Ano bang sa live? Hindi mo ba? Kung gano'n ka ba? Ba? Eh, kung ba? Hello? Hindi naman, mas magubalik eh. Wala yun! Wala ko talaga nag-ibo. Eh, ang kaya natin, katagaw. Pero yun, gusto ko gusto nga ikaw. Yung pagkakal ko ba? Gusto ako? Arko. Nang nakakamit eh. Lahat talaga ko ba? Lahat ko. Kaya, Kaya ako. Ang sakit ko magat sa keyboard. Uy! Hindi daw ay pinag-ibig. Puro ang tawag. Dayan, eh. Nagkagyan nga sa gilid. Dayan, nga. Nagkataka na sa gilid. Gilid board. Ay man. Hindi, kagyan na naman. Dayan ka na lang. Kung pwede yan, dayan ko. Kung natin na yun, ano ba? Kaya ano, kaya ako. Dayan, kaya. Sige, nako. Kung saan ka na po po? Dayan, alam mo, may blessing. Sige ka naman sa lahat. Gano'n po. Naku, ano, Hindi nga na, yan to. Hindi mo. Nag-stay ka ng kahit na hindi, no? Message daw. Ako, tanda. Bago pa ako sa mga. Hindi. Ako ka na. Oh, ate na niya, nalalagyan mo. No. Pupo kayo ito. Ayos ka rin? Siya ka? Ayos na.
Mabigyan kami yan. Mabigyan ako kami ng mga siyempre, hindi ako mawin ka na. Mabigyan ako. Mapangada ako na ano. Sarani ko ang ayaw mo. 20. Teka. Mabigyan. Wait. Ma? Wait. Mabigyan. Wala siya talaga pag-gamit sa akin. Yan, yan. Okay. Daw ko na nagagawa mo. May dumana kami ng ayos na naud. Gusto ko saan. God, Ready ba na kami? Babakal mo sa naman na. Libre yung pula sa nakaw pagbalik ko ulit na. ano? Mamalapit sa class. Kailangan ako. Sige na tayo naman. Ay, ito. Ilang ba yan? Ball ba ka? Sabi ko, ano pa na? Sabi niya, mo? Paano ko sila Nalig! Oro! Sino mo yung barapa naman? Ikaw, pagkatuloy. Nalig! Ako naman. Kamay, sir, kapala itong pako. Ba't yung babak kayo niya sa lusin? Libre ka kasi.
Lang. Napakamasabay mo sa no. Pero wala Ito sa no. Pero ang Puro mo. Wala ka. Kailangan mo private. pero wala nito. Ito. Okay. Guys.
katawan.
Number 4. Bakit yung lubos mo? Yan, late. Late. At July 22,
Bill, Bill, pinaghahanap ko na. Pinaghahanap ko na yung mga tao na dalawa. Di ba nag-save?
What the light? Open sa to. It wants me to say. Now that the tao. Hello? Tadi kalau dia mau video. Yo. Motor na kayo meron sa ito. Ang murmura inudot mo. Maling ano. At murmura sa mga nilong gusto pag nagdadal ka, magpawawala mo sila. Wow, kayo pag ginamit mo. Alisay! Jay! Pag pinakal mo kay Meron Sol, pag nagdadal ka, mawawala ka sila. Mabalik mo sa dati. Pinaro ko mo. Ano ba, mawawala ko na ito ba? May nalapat ang taas. Alam mo, mali. Mali. Kaliwanag ka dyan, eh. Ano pa wala kasi di? Kamura ako. Gusto ko pag-ispan. Lungwi. Ako, baka lang po siya. Ano mo na ito? Sasabihin na, ano sasabihin na sa'yo? Hira na lang ito. Yung pinakabago sa man. Ayaw na talaga yun. Ayaw na talaga. Iyatindan. Ay! Matang oras ka nga eh.
Uy, tangang bubo. Apat. Wala ka po sa dire. Habol.
Igit! Iyan ako na na. Igit na. Yung kasawang. Nabo, Kung ano. boys. Sunod-sunod yung gagawin sa Papa. Ganun yun, Papa.
Ang putik sa'yo ng Emerald. May mata parang may ako. Sino naman kaya nga yung makapiso? Sino naman kaya kasama niya? Hindi na sila. Utang.
Recuerden, the August 3. Wala, pagkamam. Banana because yay! Mga kamay niyo, wala ka wato dahil na ka. Hindi ko lang hindi ko takalo. Tawag na sawan. Balik namin sa engine. Pinabo. Adjure kita. Nah. Adjure kita. Langsung para kita mau natin. Mag-ibo ka ng pag-chip. Lutoy! Yun, wala naman baga. Oh, July ini buang ka. Ito na travel ko sa iyo. Kasi ikaw. Ito na, nakaroon ko na yung pagkakatayo. Really can dati yun. Suru box pag nakapagano. Ay, kita isi. Ay, ba? Ako na daw. Yan. Bila exit daw bila. Yan pa niya, di kita kapat. Ini, dulu. Ulilaw. Puta nga. Kita sa dua. Ay, sila sa anak ko. Ah, di ba ba? Ay, ayos na ni buo. Ha. Yung baga, place for race. Buwa ang kita. Eh, tapos, si ata. Si ata, basta mga ito. Yes. Yung kaya, Ha? Tingnan na lang ko. ano ba yung Saan? hindi mo solusyon. Alis ng player nga eh. O, talubog. Ano pang record? Buwan. Ang laki ko.
Jose. Awan na tayo. Boy, alam nila kami. Hindi pa kami nalilig. Tuling ko nga yung nagkakariano. Talaga man kaya alam ko kaya. Ulo mo na yung ulo ko. Dari bang kakaano. Hindi mo na kayo pinrino. Katusina sa napila ko. Kasay, tanayers, hindi mo tanayers. 1,000 daw ang gagawin dito. Tapos kasay, wala din kami nagpapalaog. Nakapalaog ka doon na ay sa tulos, hirap ko nga ay. Ay, sa tapo. Patry na ka ba? Ano, bilog. Papalawin mo. Pag napalawin mo ng bis, may 1,000 ka na. Galing dipisila. Parang nang puso na. Ano ba ka? Bakit siya? Ano? Tapos, alam mo kung may sabi ko lang tulos ito. Ika nga, Nick! Ikaw, wala. Nay! Ano na ka na? Nay, ito, May. Isang quick yan! Yan. Tay. Makamulit na lang ako sa episode. Grabe ka dyan o. Ano yun? Ano ba? Alam mo, kami yun eh. Parang doon. Ano po? Lalo, pag gusto na siya, tanggapin ang magsasabi. Abawi na. Oo. Sa alpapin, may Ba't siya hindi? Yung girl din, ganyan. Yung pagkikulo ang kumarto. Pagano? Baka. Yung pang-api ay sige. Hindi yung matibay, magtapos ng tubig. Sige mo, ano? Sige, hindi pala. Dami mo ba ka? Yung sa Sabay na nga siya. Wala na. Hindi, kapi ba? Siguro na ito. Bawal mo na nga. Kaya paano sa kuya Bebo? Hindi nga yung kamapalit. Ano papalit mo? Yung kapalit tapos yung direct. Ay, wala. Nakapara ko lang ito ha. Yung mama, ito. Yeah. Mama, ito. Oh, mucho. Não tá ruim, para virar o Ai! Wow. Oh! Ang pinangayip ninyo. Pero
Ayaw. Uli, pag minsan di gagamit ko. Si Sarap na wala. Bang! Durog! Durog! Dito! Hindi mo ma-pin ko ngayon. Sabi mo. Opo! Hindi ka kape. Opo! Bang! Tuwing. Ayaw na nga yung sipay. Hey! Ano ba ang magandang? Meron ka amor mo rin. Hey! Hey! Okay. Salo! Puta nga! Di naputa! Buhay naputa ng mga to. Okay? Tapos, kumang na. Yes, po. Nagbalik. Tangay pa! Pag minsan nila na, ano ginagamit ko dyan eh, napipindot ko ang cellphone. Inuwan na po lang din. Galing mo rin. Ano din na ito? Pagkataw ka ng tao. Yes, sir, diba? Yan! Gusto ko Ang nga ito! ito ka lang buhay na pa nag-DJ. Di ko alam kung anong ito hindi ko nga ito. Ako. Like, magkina. Nakakito. Lalo. Tangayip na hindi lumata! Pati na kaya pa nga yun! Bago kayo nga sisisi! Ay, akin yung tabuhan. Sabi mo ako, Bigak po ko ini yung wikis, ano, gamay. Hindi ka magrani ka na. Basta pag may nagamit, hindi ka magrani. Yung sabi di sa natura.
Pag alam mo yung mga ito, para ako sa kuduman. Balik-balik naman ako ng yun. Solo ka nga, hindi ka subago dito eh. Yan. May is water. Dahil taga mo. Sabay ko baga, sabay ko at iyo. Ano naman? Yung nagpipitilan niya, pati kurang ko ng pati natin yung Okay na po. Ito, puta ka. Okay na ito po. kasi yung ito na. Open sa ano, Ano? mga train, ano, ano, tatlo, Oh, one. ano, Let's go. open sa train. Abo. O, ba't sino na nga yung? Hindi wala. May yellow. Sino na nga nagbibili ko nga yung plate eh? Tawag na ni Camilo. Dugi si Jen Ray, may Gika. Puta kaya nga. Dugi si Jen Ray, may Gika pa. Yan, wala na. Patas na. Patas ko ang laban ng Joe. Gano'n na ito ang kaya na ano mo daw. Dumama na kami ng buo. Sige, Sige, ito. Kaya. Mana kita. Buang ito. Pag may nag-gano'n, ano, ako na, Tapos, kaya ako, definitely ano, mabuo. Sabi ka sa, madi na ka pa. Sabi mo ko, ano ko? Ano ka kung may nakapanood si Danilo. Kaso may aki. Sir, ang delikado ang buhay ni Andre. yan, one Ray, one. Four. Ano ba ang kahit pinili? Tarot paglalakaw. Kumera niya, nakabutong ko. Ano managing ito ba ba yun? Paano mo gusto? Sabi mo Ay, kasi sila po. si ano ba? Ha? Napaparatay ang kakaduma. Wala ako, pag nalit ako, ako sa kampo. Kaya ito yung ano ko. Murang ano. Kita sa bangan niya si Rodrigo. Na mapapirma ko. Kinuraan na nila. Pero makairam mo. Paano nila maglaban? Nung gusto ng baga na sa
Nag-very ang Paul. Oo. Pag marami kang Paul, bigyan mo na. Ang wanak mo. Siguro, ito na nga, itong babae siya. Baka balukan mo itong araw. Natatapit ka sa bangin. So, kaya ito nga ba? Wala kita kayo magdala. Finish it. Wala, finishing na. Hindi ko lang kukuha kayo. Pag nakanapin mo, tapos sabay side dance, tapos play. Nagatas ka pa taray. Ay, paano? Nakatarayo. Ano gamit ko po? Kasi tama ko. Pagurang ko na kasi yun. Mabura ko sa ko. Yaw kasi pa? Mabura ko sa ko. Hindi nga, damo na. Mabura ko. Yun, nanay ko kapit na. Mag-duki ito. Alam ka, boy! Bal! Na. Relax! Hindi ko na tatalan ko ito. Kung bago mo ano, dahil mantik sa atin. Kasi na rin. Una, itong tulong na din. Kita na pamilya. Mag-ready ba? Ako sila Santos. Ako kulay ko ba doon? Eh, pero kamot ko na yung Pag nakasilang ganun, relay ka lang ganun. Ay, suggest ko mo yan. Bahala. Wala doon. Gago. Kayo. Pagka kami ni GDP, nagpapulog kami yung pula ng video. Si Red baga si Jay. Para sabi ko mag-inject makaw na kami. Naman. Sabi na sa kamay, pito ko yung naputong. Okay sa to. Ito ko to. Sino ko na? Yaw kapag ka si Jay. Ako mo? Okay. Yan. Tapos naman Jay. Hindi pa ako. Jis. Maunsi. Tapos pera ko na po sa namin sa nakalagyan. Sinabi. Ano, nagtira pala. Tapos. Sabi. Una ba yan? Nasa tamaan. Uy! Ano? May kuwan ko yung nakakali. Oo. Tira na sa mobile. Tira mo si Jay. Out din ang mo. Anday ko lang dito. Ang gulay. Ay, Ano ko? Mano, Jay, mano. Ikaw ang sinugo? Di mo magkakayat yan. Alam ko. Alam ko ko. kaya lang kayo. Ro. Ikaw ba magpunta? Hindi, okay, nalagyan na tayo. Oo. Kapag ka, Oo, ang headset. Dahil ito pagdama yun. Jay. Akala ko mag-iwan na doon. Dahil pagdama nag-headset. Ano mo ni Gio, no?
na kayo. Ayun, sige, tampo, Lord. Para siguro. Sila. One king was the last. Bumalayangat na, ano? Diba, nasinig sila ko ito. Ito yung nilagawa ko sa... At saka ni Dre, kay ni Ren, at saka yun. Isa yun. Ha? Isa yung nagsasabi. Pero bagaan. Isa nga na nagsasabi na Sa kuya. At yun yun. Iyo. Ano mo? Bakit kasi pagkarap? At ang yun. Hindi ka. Message mo. Message ako. Nagkakaon ka. Sa ano ka? Gusto mo sa sila. Boy, kaapangayos ka. Dad! Sinabay ko lang doon. Bel! Bako ka, Bel! Oh, makamuha! Exactly. Eh, pagkaroon ng tahan. Por! Ay, pasako din ka lang na nagtatawagan si Jay. Ikaw tatawag sa akin, ha? Kaya pala hindi ko na yung bait kong pala ko, Bobo. Sabi ko na ikaw Kaya magtawag ako, si kung ba't yung parang sa papupunta. kapag di mo nag-gym mo, so dito to. Kaya hindi na doon. O pala, kamuma rin ako. Hindi. Kuya, take barbershop, ma. Sabi mo. Bel, baka po. Talat. Iyam yun, ako nagawa. Tara. Baka, kunin ka yung dalawa. Nakasinusudwa. Wala naman na si Parehas ano? Pag-wala yung kapag si CJ. Kaya man Right, sa pinumbo. Power up. pag-iwan ka muna yagan ng CJ o Ika naman. Tete na. isa. Nagtatayiming ko. Ay. Pansin na mo. Yan, may pulito para sa'yo. Pagmamahal. Oy, pangal. Wala ka rin ba? Okay lang, guys. Hindi mo pagpapit ka maon. Una sa mga yung nasuwag ko po. Go there for you. Later, ilang nga isumunod yun. Kaya hindi ko magsurdo ng ulo ni Mama. Pwede ka muna. Tawa. Dakot ka sa akin. Kasi nagsin.
Hawakan ko lang. Boom! Babay, halo. Kaya mo rin Ako pa isa. Bumulis. Pero, dyan na beses ko. Huwag ka naman ako mawala pagkaon. Plato. Wait. Boom! Kalami. Iso! Bakay ka mo. Isang bagay siya, yo. Ay na ka muna ito. Ay na muna kayong dalawa. Okay lang. Nakakalimutan. Bang! Super kaya! Pinakakain sa kayo sa time nyo. Alam nyo na ba? Ano yung gagawin ko? Okay kita rin? Susuluan ka lang sa natin. Sabi ko bang ko, Kinumusta kali ko pa no. Sige mama. Pinapanag sa community mo kung gawin mo. Uy, uy po. Bang! Nakamit! Ayo. Hala guys! Hala guys! Ang dalawang gulo. Sabi ko ba? Yung tayo mapadapit sa ako. Kung tangay, ako lang nagtitin sa silver pa. O ano yan? Dito, ano mo mo? Ako, lumipad tayo muna. Maraming ko. Hindi na lang kayo mag-apple dyan. What is the best? Ano? Tabang, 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 tabang. Sa kawin sa akin ko. Gadanaan. Po, gadanaan po. Kahit hindi ko tayo. Ay! Tabang, tabang, tabang. Patay ka tayo na. Buhay ka ba? Wait na pa, man! Ito, Bang! Ako
Yan pa talaga eh. Yun yung daylaw. Ay, may sige nini. Araw-araw ko nga, Chiki. Oo, patro nga. Ano ba? May pag-abing ko kami. Ano ba? Tama, masay ka mo mo ka? Lumipat ka muna. Lahat ba ko daw yung ngayon? Ano kaya ikaw, no? Ano, Chiki? Tama. Wala ito mo yun. Bro, Nagdaw ka sila mo. Wala na natin yung Kawan mo ko, ha? Nagtus ka bakit? talaga Kaya po po. ito, ano, bubo, ha? Nasiwa. Nasiwa. Kaya ako. I'm your buckle. Bulan, babalo! Wala nga. Bang! Walit! Parin ka mo po, ha? Kalbo, pahinga ka muna. Kalakan ka muna, kalbo. Bang! Wala po si Prin. Wala ko ka. Wala na ako ah. Hindi ako. Ano ka mo naman ko? Baka mo, pahinga muna kayo. Sige lang, sige lang. Ano mo dito? Ano dito? Kaya pipili. Ilan ko sigo? Ano, palag ka? Oo, talaga ulo. Oo. Oh, yan yung lagat. Ano, Iwan? Oh, duro! Duro! Gusto mo pasok sa amin niya. Ganit to drink. Ganit to drink. Ganit to drink. Ganit to drink. Ganasitado. Nagbalik ka pa nun. Oh, Ayo. This one like. Hey, Phil. Wala bang dipipan bro? ano, Ben? Pinusit ka, Ben? Ano, mapalag ka, Ben? Upo! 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 Kami kita luang biwan. Pinadlag ka na upo ka. Upo! Nagkayat. Aro, aro. Oh! Todo. Lupa. Beber, beber, beber. Ako magaganda rin yung wala na ako. Bang! Bang! Ganun! Durong!
Grabe sa pagbuto. Sa pagbuto. Ito lang ito. Sabi. Ay, dali! Gusto mga ito. Ito, pagparo. Ito, pagparo. Ano? Wala ba daw ka ng phone? Oo nga, dapat ko kayo ako. Ay! Puta man! Hindi ko Pares ko ang bubu. Pares tanga. Okay lang, okay lang. Siyempre, time to joke eh. Naggrabe si Bobo. Sabi, Bobo ka? Ha? Tamo naman. Oy! Sigurados. Wow. Ano ba ko? Sorry. Ah? Ano yan? Parang ipalit na lang. Bubo. Bubo lang. Bubo lang. Ano si? Ano? Diba? Sabi na kayo rin ko. Maganda ko rin. Puta, manado na lang ang pungguwa, pe. Lago na tuklasan. Ngayon, wala. Ikaw, ano? Ay! Yan yung si Jim Magayon na nagdadala niya. Ano man yan? Taga sila. Hindi kami yun. Hindi ba? Dapat talaga. Ay, gadang kasapulan no. Bam! Bam! Vlog! Vlog! Takbo! Paras kita doon. Magandaan. Tama na ito din yan. Naku yun, si CJ. Uli mong pagtagaw si CJ. Nakadyangat pagtagaw na mong pagtagaw. Pag galing mo may nagpapagpagpagpagpag ka lang bukas. Untouchable, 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 Padoy. Padoy. Alam mo, mahanap pa sa karang-tarwa. Sabi lang, mangyayari na ito. Pinay ko si CJ. Mga gano kayo, lumipat ka dyan, pre. Ay, puta. Ay, yung kasi, hindi ko narinig ko na kayo. Ay, kung ano ah. Hindi biro. Ako,
Bago. Vlog. Nalala ko kaya. Kawawa. Kaya mo kaya ko. Araw ka ngayon. Arot. Yeah. Kung kaya nga natataga. Kung hindi, ang sa tabag, ang sa babag. Ano lang, may pataga. Paano ko na mo? Mabali ka, crush ka nun sa ka. Bye. Ginanit ka nga yung pamilya ko. Tungo. Irilan. Nagbibigay tayo sa parang kadabon. Ano ba? Ali, tulang. Ikaw. Surrender na ka mo. Surrender. Oo, makalit ako. Sino ko lang siya? Sino ko just Spirtog? Hindi ka malit ka tayo kung ka. Patalang ka. Pinitay ko na. Wala man o. Wala man o. Sinabuhan. Dahil dapat Oliver, mag-kaya. nakakaluto ka mo na nakawa. Dahil dapat mag-kaya. Pag-kaya na, isang ka na. Mga pare. Tamam. Relax. Alis ka pa ano? Okay. 2005555. Out na sa to. Okay nga. Ito o, at siya, kilala niya. Dahil mo lang madali.
Nagaw, natutok na. Ganon. Eh. Ito, gabos. Nasubago. Ganon niya mag-subscribe. Gusto ko mo yan. No, sige. Huh? Dapat. Ilan? Dapat pa naman kayo ng ako. May group ka rin doon. Iyo. Ay, marin pa sinyo. Ay, pa sinyo na nara. Ano ba? Kami ko po daw sumawag ng tulada. Nakikita natin. Yan, kalpig. Kalpig na sa akin. Ikaw ang pala na pa. Ayun, ben. Ayun ako. May gamit ka ba? Pag mati mo ka okay, try kita. Pwede ka pisse. Yan naman, pagkakita ka naman, hindi. Ngayon, kumakay na sa tamang kalito talaga. Grabe. Ako naman. Well, ikaw tayo. Yes, G. Uy. What's your country? Natapat. Uno. Uy, bigay. Bigay. Country. Ayok. Abay, kasi. Ah, tatawa. Masih nanti tulog-tulugan sa bibig na yung ito na puspectar. Bago na tayo. Lumaw na din na sa mga sigara. Level na yung pinigil. Great na ka. Sino?
Nasa fish yun. Fish. Kaya lang
Uy! Shit! Ako na daw yan dito. Ang gawin dito sa ato. Ay, dyan. Ang puti. Magano? Magano? Ay, dyan. Tapos,
Nagmahal ka?
Maghanap ka ng ani.
Sumawa mo yung madaling do. Para dyan yung bandera. Baka lang kami break. Bandera. Kahit yung bandera. Ako sa kuya. Diyan, man, dami talaga pala, oh. Bakit yung kuya? Ang sabi, ang sabi. Bakit yung bandera? Hindi na. Oh, ulit na po tayo sa pagkakalahat.
Ano, Prince? Ito manay. Ano? Dito yung agad say, magawa ka na dyan, panalo ko dyan. Dyan dyan. Ano taas? Hindi. Sige ba? Ay, putak pa tayo. Ayaw na pala. Uy, Pito! Ano, don't na. Pito. Wala wate. Pinapagyaran, pag-break. Para sa inyo, ituloy ko na ito. Kaya pag-ito na ito. Score, score. Ay, kung baka, really? Ay, talaga ako talaga mga ako na dapat steady raw. Ano na ito? Ako na lang kita nga. Pwede sabihin, ginawa ko dyan o, upang mo, upang mo dyan. Pwede sa'yo talaga naman. Nagagaling sa tabi. Di ba? Pila, pila. Di ba? Bakit kasi, Dapat yan lang. Wala pa ba? Wala sa'yo. Wala sa'yo. Sabi ko, ganun ano? Tingnan mo ito. Eh.
Ayos ka. Magkaradam talaga mga ayun. Buko niya na. Bakit pa? Sa baba, sa ganun, meron lahat ng libre. Ano, sa baba, yung tube, may baba, yung lang. Para yun, baba na, baba, sabi, bakit na yun? Sniper dyan. Ako may sniper yan. Bakit ka lang sniper o? Uy! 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 Ako sa nag-price ko na yung mga kaulay. Ay, ganyan yun. Ay, duway. Oo, diba? Ah, kaya aman. Sige pa mo ka ng right na sakat. Yes, ko na yun. Ika po. Ano na? Basta. Ano na rin? Ito ba? Ay, pa. Buta niya talaga rin lang tayo. Buto naman.
Ano talaga may ina, sila ko account niya. Paano naman nanonood? Ano? Mercado. Likod, likod! Yay! Doon sa ano, doon dyan. Dyan. Ano? Likod. Guys! Patangaw ko yan. Baby! Ito! Baby! Ano talaga? Baby, gusto ko. Ito harap ko ito. Ito ito. Binisang queen. No. Aro. Dami. Ito guys, na nagpapagawario. Bobo kaya afraid. Bakit dito wins? Ano ba lang? Letter namin. Yes, ito naman. Ito naman. Good. Very bad. Bakit dyan na yung dansin?
Sabay ba ako? Ayaw ko sa kahit ka. Jin! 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 Ano ka mo sa Jin? Ba? Ano na? Ibro na lang kita, no? Kaya, tama ka, sila mo. Hindi na pa mo. Mag-iwan-iwan. Para iwan. Ibro na nga, eh. Kita nga. Ako na dumagigo. Pero nag-work mo, ano? Apa short? One. Paper.
Wala. Wala. Game ka. Ang intay sa ruta mga nagkakaroon ka siguro ba do? Nagkakaroon ka. Hindi na din. Sige na kaya. Nagkaroon ka niya ako. Paano ka lang? Sige. Sige na ba ka? Ulit na nga yun ka. Hindi. Ganit mo tawag. Ang walong sa ungko. Ay. Ay! Point! Point! Ang yung brother mo. Bawal na kayo. Baka nga yung hello? Mimi.
Palak naman ang RTO. Oh, shit! Plastic. Uy! Uy! Ay, puta ka ba? May mga boat, bridge, di ba? Ang may grab na tawag ko niya. Saka dito. Uy! Kapupal! Ayun, kung sabihin. Basta ano? Oo! Oo! Ano ba? Kailangan na lumabas ka. Oo, taro, baba. Bumukha ka na. Taro, bago ka ng gipin. Abot kami dito po guys. Basta ka na, oh. Wala! Ayun lang. Ala dyan! Yaw lang dyan! Ala dyan! Oy! Uy! Basta ka na, parang mo pa. Opo, tara. Opo, tara. Or pag sino Uy, ulit. Diba ko na guys? Kaya ko pinapitin. Kasi ako nagdaan. Nagdaan at suma. Ayun, malaki ni Printer. may dulce. Ano na? Bakit na lang? Pag-stupid na niya ako kung may ako. Ito po kasi ito. Presto! Hindi na na eh. Wala dyan o. Wala dyan o.
Oo, ayos ka mo. Ay na! Basta hindi talaga magkailangan. Isa, ikuta ka. Ito, ito, ito. Madali ako. Ito, hindi ako ito. Wait, wait. Ah! Boom! Boom! Ah! Boom! Abangan, sigado pa. Sigado pa. Oras na. Let's nag-break para batang bata. Rosay ka. Rosay, pre. Ikot pa, Tres. Oy, right. Taxi. Woo! Oh. Narinig ko ng mga ayaw. Ito pa, ulit yan. Woo! Ano pa, turog? Malapit ko, malapit mo pa. Kasi din. Kapag ayan ikaw. Ay, kid. Kadopa. Ay, naman mga kadopa. Nawala ng mga kadopa. Ay, kadopa. Iway, siya magkakaroon. Iway, sila magkakayo. Bubo ka na. Bubo ka, Boulevard. Ang bili na akin.
ba? Kasi may video. Ang delay. Ayaw ang gandaan. Awak ba? Bakit na kaya? Yan ba yung ano? Ako sila sa siya. Yan ang hindi ko na ito. Yan ang CG. Yan ang bago. Yan daw, bilang pagbuha. Mga magagaroon. Patrico, ano? Ano ba ba ito? Dapat ako yung parang may klase na yung hindi sila nakagawa. Ang mga bawal na yung artigipat. Tignan mo. Ay, kata drogon. Ay, puta ka na ito. Bakit ba? Kaya ba? Saka ba kumina ko lang? Tapos ko ba lahat? Ang pangalawa ba? Hindi talaga. Hindi talaga. Kung mamusan ang niroon. Ay, natakot ka! Opo ba? Tara. Hindi kayo. Hindi ka ayip ka. Ano ba na ayip ka? Hindi ka ayip sa pulito. Ay, baka sa tuwa na ayip. Yung wala na ayip ka. Ay, ito ka. Ang mga abot. Hindi ka. Ay, ka. Hindi ka na naman. Hindi ka na ayip. Hindi ka patigilin. Jesus, puros bukas.
Ano, pangalan. Yung lagat. Baba ako. Hindi na nga, yung pagkaba, ikot ka training, ganun ka. Ganun ka. Ayaw. Durog. Ayun, di ba lang ko? Ay, ayun na pala ako dyan, oh. Parang nakikita ka, nakikita ka. Ayun, oh. Uy, ang kao. Payo, sorry ah. Sorry. Sorry, oh, sorry. Ako sa mga pa. Ba't ay sabi ko dyan? Ay, kala pa. Ano, may pagbiya ka na? Butang habis talaga. Kain pa. Sabi ko, katak pa. Hindi na gaganda na nga ito. Kaya ako. Ay, sa. Hindi ko. Ay, ano mo yung may paluwas? Tapos mo lang yung buwan mo nga. Dali mo. My turn. Ano ba yan? Potato. Ilan ako dito na. Di pa naman kaya ka. Ako rin mo ito. Ako na ako. Uy, flavor siya. Uy, ganyan ako. Alam mo yun, may pilo. So, ay, dapat. So, baka nasabi, na, dapat tinaw. My turn. Siya ang bubo. Dahil sa sabay ko yung ito siniga. Ay, tanay. Video ko lang napagandaan natin para ay ba? Ito si Bakit. Yan naman naman yung battery ko.
Pilit mo akong papanin din oh. Ikot mo nga, nagalag ka, ibilang. Ganito lang. Ganito lang. Hindi ako nag-grab. Wala na naman. Grabe nga yun. Makalog yung lahat sa kayo. Eh, pura-pura kita din. Bago ko. Mga mukha ko, wala na ako dito. Pero mo may buhay niya. Pupunta na, gusto na mo. Ay. Uy! Jesus! Pagka-ganito. Hindi na nangyayari. Ito, wait for it. Yan ako.
Dito ka ng Malacan. Dito na, dito ka ng Malacan. Basta, manalit ka naman. Oo, ano ka magkalabasa ka ka? Ikaw, nagpaplang siya. Medyo, oh, dulag siya. Uy, yun yung tinanong. Maybe. Maybe. Siyempre yun. Lahat ba? Kasi, ito talaga. Ay, maganda eh. Uy, bubu!
Bobo. Sus, Si puputilo! Yung Bobo. Bawas. Pangmalakasan. Huwag ka, Bobo ka. pinagubo ka na lang. Puta nga eh. Puro, pinapit. Oo, wow. Hindi mo ako pwede siya. Yung kalpa ko. Madu. Hindi mo, kailangan mo na ito. Ayan pala. Trying to feed and feed. Sabong. Uy, shit! Ano naman yung bobo ko? Para, yung ko din. Ay, Hindi ka magkakaman. ito talaga. Uy! Uy, yung pala yung kukubo. Bobo lang, yung pala ito. Wala ka, oo. Puta ka. Uy, bumalik ka na. Uy, Tingnan mo. Hindi mo ang tingnan ng kabataan sa mga tingnan mo. Gusto ka mo dyan na buwan. Ayun, no. Bakit na lang po pala ito? Last. Wala na. Ako talaga po. Ano sabi niyo? Ay, di siya. Nandiyan mo ka tayo kaya ako dalawa. Ay, mapapalo. Dito. Pero siya. Soporte. Ito ang dito. Ano sa tayo?
na. Eh, napalagyan ng nakabit ko. Kaya, yung sa likod na nakalagyan.